suggest nyo naman sa baba if ano yung gusto nyo makita sa channel na to. Kasi feeling ko irrelevant na yung mga ina-upload ko sa ano ko. Kaya so, hi guys! So, meron naman tayong makeup, new makeup for Soja's makeup series. Mag-get unready tayo. So, yun na. Ito, ano lang siya guys, parang sticker. Ganun. Bilisan natin kasi wala na akong memory. So, ito, ginawa lang namin. So, ito is a stick. Tapos, nag-spray lang ako ng parang goldish. And ito, cord. Nilagay ko dito. Tapos, linugan ko tong mga little leaves. Flowers. Tapos, ito, lang to, coated. Cartoon lang to. Cardboard. Tapos, to siya, coffee filter. Tapos, sprayhan ko ng gold. Tapos, ganito na siya. Tapos, nilagyan ko nito. Yan. Kukunin natin. Ouch! Nahulog tuloy. Aray. Tapos, ito, lang to. Ano siya, guys? Ni-wrap ko lang ng aluminum wire. And, to siya? Yung metal na headband. Yan. Para malaman nyo yung mga ganap, no? Tapos, ito, ayusin ko muna yung ako. Naku, Lord. Ito, yung background na tela ko to, guys. Diyos ko. Ginawa ko lang. Ganun lang siya. Oh, simple. Sensya na. Yan. And ito, to siya? Parang decor sa Ala, natanggal na tuloy siya. Sayang. Ang hirap pa naman ito ibalik. Anyway, yan. Ginanon ko lang siya. Wala na. Tanggal na kasi. Tanggalin na lang natin. Messy na tuloy. Really. After filming talaga, super messy ng na to. Lugar na to. So, mamaya ko na lang to ayusin para hindi na tayo matagalan sa ating getting and ready with me. Basta yun. And ito, tanggalin natin. Itong wig na to, favorite ko talaga to. Kasi parang para na akong momo, guys. And, tanggalin na natin siya. Huwag kayong ma-shock, char. I-comb na natin din yan. Pangit. Tapos ito, galing din to sa DIY. Yan, dinikit ko lang ng glue. Guys, if you're a returning subscriber, salamat ha ng bongga. And, salamat talaga sa panunod ng lahat ng videos ko. Pasensya na kasi it's, I think maingay talaga siya, pero laban lang. And, yan na siya. And, we're going to, of course, ito na naman. Saan ba ako nakatingin? Ginamit ko yung Biore. Yan. Alo, bakit hindi pa ako nagtanggal ng pilukan? Gagawin ko dyan. Yan. And, hindi pa ako nagtanggal ng contact lens. Ay. Feel ko na damage na yung skin ko sa sa init. Super init, guys. Lately. Kaya, sana skirt talaga. Be gentle with your eyes. Meron na pala akong natapos sa Sojaxai na makeup series, guys. Ito palang ginawa ko is the Libra. My God, nakalimutan kong maglagay ng sign sa forehead. Supposedly, meron yan sa forehead. Hindi ako nakapaglagay. Sorry, nagmamadali na kasi ako. Or nakalimutan ko na lang talaga. Gore na kasi. Char. Wala, sure. Nakalimutan ko talaga siyang lagyan, guys, ng sign. Sorry. Pero, kita naman dun sa makeup ko, no? Pero so far, sa lahat ng nagawa ko, nagkakawa na ako. Aquarius, Aries, and Virgo. Merong sign. Ito, wala. Yung iba, hindi naman halata yung sign na nilagay ko. Ang harsh ko talaga sa skin ko, eh.
Yan na. Ayan. Nakalimutan ko talagang tanggalin ang aking contact lens. By the way, guys, if you're asking, kahit hindi kayo nag-a-ask, sabihin ko na lang. Galing to sa Fresh Lady. Yung lahat ng mga contact lens ko. Super comfortable niya sa eyes. And, ang ganda niyang gamitin, guys. Kasi hindi siya masakit talaga sa eyes. Yan. And, aray, yan. Hindi ako nagko-contact lens sa labas. Pang ano lang talaga to, guys, sa makeup tutorial ko. Kasi hindi ako pwedeng, yung mata ko, hindi pwedeng matagal yung contact lens. Ako rin ako. Kaya yun. So, anong mga ganap? Hopefully, meron kayong natutunan doon sa ating DIY. Nagdi-DIY ako, guys, kasi wala naman akong sponsor for mga costume na yan. Nako. I'm a mom of 2 and alam niyo naman ngayon, pandemic, and please support my channel, guys, so that I will be able to create more looks for you. I'm planning to have a giveaway for Christmas, and hopefully I will be announcing it soon, and I'm super happy to give back. So mga ano yon, GCash, tapos load, and more mga makeup, of course. Ay, naku, Lord. Yeah. Mag-double cleanse pa ako, guys, mostly. Yung background ko, white lang. Wala na gasyadong ganap. Marami pa akong kulang sa makeup series ko. Hopefully, masuportahan niyo ako, ha. Ang ginamit ko pala sa foundation is yung Revlon. Bagong discovery ko siya, guys. Meron akong tutorial. No, not tutorial, but ano siya, guys, parang review ng Revlon. Ano siya? Revlon Age Defying 3XX. Ito siya. And so far, ang ganda niya, guys. Watch out. Maganda siya when it comes sa pag-blending sa skin nyo. Ay, meron akong makeup gig. Praise God. Nakapag-makeup gig tayo. And, yan, nandun sa makeup kit. Tension na sa mukha ko. Guys, ano palang mga ganap? Feel ko talaga na wala na talagang gustong manood sa akin, no? Parang pinag-iiwanan na ako ng panahon. Kasi when it comes sa mga makeup tutorial, marami namang magagaling. Eh ako, puro mga makeup inspiration. Before YouTube, matagal na ako nag-YouTube, but then the growth is, parang super slow. Parang maybe it's telling me to pumunta ng ibang direction. Kasi wala nang ganong nanonood sa akin sa makeup tutorial. And before this YouTube channel was created because to divert my depression, and it really helps me. Ngayon, parang cause na ata siya ng depression ko kasi nadidepress ako minsan kasi alam niyo ba, guys, yung mga makeup tutorial ko, ang tagal ko yung i-edit, tapos ang filming pa, tapos praise God, meron namang nanonood. Salamat sa lahat ng nanonood ng 5-minute video, 6-minute video ko, and meron mga subscribers ko na noon pa, nandyan pa rin. Thank you so much. I really appreciate your support. And for those na first time mo lang dito, I hope you're going to support and subscribe sa aking YouTube channel. And hopefully, suggest nyo naman sa baba if ano yung gusto nyo makita sa channel na to. Kasi feeling ko irrelevant na yung mga ina-upload ko sa ano ko. And parang walang gana ba? Sad to say, sorry to say for that. But then I keep on making content kasi meron pa naman konting nanonood sa akin. Merong 30 people or more or less
10, 20 people na nanonood sa akin, especially yung mga taong sumusuporta sa akin. And, salamat talaga. Super, super thankful. Yun lang. Salamat, salamat, salamat. And it ends my day. It's already, almost midnight na ata. So, we're going to wash up. Guys, follow nyo naman ako sa IG, Saika Nikki, and sa TikTok. Gumagawa na ako mga transformation videos doon. Kaloka. So, Saika Nikki rin. Saika Nikki lahat. I was planning to make another YouTube channel kaya for my yung mga events, mga kemi, para naman hindi interchange yung ating yung mga content. Kasi, yun naman, beauty and lifestyle naman tong content ko para kasing nalilito yung mga viewers, no? Day. Super. Guys, meron pala ako i-share yung color K. Ang ganda niya. Oh. Grabe. Na-try nyo na ba to? Super detailed niya, guys. Ito siya. Tapos, parang maharlika talaga. Tapos, ang super, niya, detailed. Tingnan niyo. Oh, ang liit ng niya. Yan. Oh. Tapos, ang ganda ng mga strokes. So, guys, thank you so much pala for watching. I love you and sarang. Bye-bye. God bless.